dapat kinikin na. Kaya karamihan sa health center kasi, yung mga PHW, nasa populasyon. Ano? Yun yung kanilang problema. Kaya hindi sila nakakapupunta sa barangay kasi sila, mga taga-populasyon. Sige, okay. So, hindi lang ha? Hindi pala, teka, mali yata yung sinasabi ko. Hindi taga-populasyon. Kung hindi, in the areas where the station, the assignment is at the barangay health station. Okay, oo. So, may kanya-kanyang barangay na hinahawakan, and most of the time, nasa barangay health station. Okay. Ha? Nag-outreach din. Okay. Sa lugar mo, nag-outreach. Okay. Within the cluster. Okay. Sige. Okay. So, ganito po. Okay. Pardon me for those who talagang ginagawa yung trabaho. But, in some areas na hindi nagagawa. Yun siguro yun na-interview ko. Anyway, so pinag-uusapan natin, yung assignment o yung selection of volunteers ng inyong parokya must consider yung strategic location ng kanyang residence, no? Place of residence. No? So one or two volunteers per barangay, sapat na po yan. Hindi naman kinakailangan sampu pa yun sa isang barangay. Tapos ang hinahanap nyo lang palang pasyente, isa. Okay. So, baka magagawa pa kayo doon, isa sa paa, isa sa kamay. But anyway, so, in preparing, ano, para kayo ay makapag-implementa ng maayos sa TV program o makapag-participate ng maayos sa TV program, first thing to do is, ayusin yung plano. Okay? Mag-action plan and target setting tayo together with the health center. No? Kasi sila yung nakakaalam ng ilan ba yung estimated cases. No? But for us, for our knowledge, tuturuan namin kayo, paano pa? Para alam ninyo na pag meron akong populasyon na 2,000, ito lang pala yung kailangan kong hanapin. And then we meet the 100% target. Diba? Kasi, bakit meron mga munisipyo na hindi makamit ng target? Kung ang pinag-uusapan lang palang kaso ay 10. So, maraming dahilan. Isa doon, maaaring ibinaba sa health workers yung target na hindi sila kasama nung pinaplano. At sinabi lang doon sa isang worker, tatlo, hahanapin natin dito sa ating barangay. Tama? Okay. Kung paano siya kinumpute, baka yung isang kailangan natin pag-aralan. Para, pag sinabing tatlo, ganito yan kay pinikimenta yan. So, yung ownership of the plan, meron tayo. Hindi yung sabihin ng hierarchy ng health center na, bawal ka barangay, meron tatlo tayong hahanapin, ha? Okay. Ang tanong, paano kinumpit yung tatlo? Okay, maaaring ang health center, ang RSU, alam nilang kumpit yan. But tayo, as a health volunteer, dapat alam din natin. Okay? So this is how we do it. Okay. Sabi natin kanina, yung incidence rate for new sputum positive, tingnan po natin, ha? The incidence rate for new sputum positive, hindi pa naman ito nagbabago, although all forms of that, all forms na tayo na 292. For purposes of planning lang, ito yung itinuturo namin. Incidence rate for new sputum positive is 131 per 100,000 population. Okay? And to compute for estimated new sputum positive, ito yung formula. Total population, multiply it by 0.00131, then you will get the estimated new sputum positive. Example is, if your municipality has a population of 25,000, multiply it by 0.00131, your estimated sputum positive is 32.75, or rounding it off to
33. Alam, wala namang kalahati lang. Okay, so to 33, to the nearest tens. Okay? Ngayon po sa barangay ka naman, ang populasyon mo ay 2,500 times 0.00131. Ang iyong estimated new sputum positive is 3.2 or 3. Ano? Estimated naman yan eh. It could be higher or the actual could be higher or lower. But ang pinag-uusapan natin, sa isip natin, sa barangay ko na may 2,500 na population, ang new sputum positive ko pala dito ay posibleng 3. Okay? So kung naghahanap tayo in 1 year, 3 lang pala yung hinahanap namin. Bakit hindi namin makita yan? Okay? Yes po. Sir, mga kasipan mo kami ka ng Paris, si Paolo Pino, representing Paolo Pino, Paris po, masipin po namin kaysa sa barangay. Kasi may Paris kami na yung North Dubai barangay, kaya natin Paris kami. Okay? Okay, naiintindihan ko po yung ano nyo. Ang po pwede kasi, kung tatlong parish yan in one barangay, gano'n po yan, tatlong parish in one barangay, still ang pwede po natin, ang pag-usapan pa rin natin is yung barangay. So, kung meron target, kasi po, mahirap, hindi ko alam kung paano magkakaroon ng delineation. No? Ang parish, ano? But kung ang reference po natin ay, patikin po, ang reference natin ay barangay and the population of that barangay. Kung tatlo yan, at meron tatlong paris, then nag-uusap-usap naman kayo, uy, sa barangay natin pala, tatlo lang hahanapin. Ngayon, kung sino ako, lahat tayo maghahanap. Doon sa party ng barangay na cover mo, maghanap ka. Sa party mo, maghanap ka. At pag nag-usap tayo every end of the month, pinakita ba tayo? Video, parang, kung ang pari, halimbawa, ay dalawang parokya sa isang munisipyo, ganun din po yung sinasuggest namin. Barangay pa rin tayo. Ngayon, kung ang isang pari ay sumasap, halimbawa, ang isang munisipyo ay may 10 barangay. Yung isang parokya, 4 ang hawak niya, ang sakop niya. Yung isang parokya, 6 ang sakop niya. Still, 4 na barangay for the first parish, yun ang kanyang pagpaplanuhan. At 6 na barangay naman for the second parish. Pag pinagsama mo yung total niya, it's a municipal population. Opo. Father, you're rational na. Unless po na no. Unless na meron kayong total population sa parokya, na na-estimate na in the parish, ito ang total population. I think it would still be on that formula. Total population times 0.00131. Ganun pa rin siya. Pero kung wala pa naman yung estimated population sa parish, ang gagawin natin ay total population ng barangay. Then yung barangay, meron silang estimated number of population times still yung formula, yung ating constant ng 0.00131. Then doon mo makikita yung target natin in that particular barangay. Now, for example, para sa'yo, ilan ang barangay sa iyong parokya? Maybe lang only to 1/4 lang ako ng barangay. 1/4 ng barangay. Okay. Kung napakalaki yung barangay, 1/4 ka lang. Ilan po ang population sa buong barangay? Hindi ko alam. Okay, yun naman yung malaman. Halimbawa ay... Ang alam ko lang yung aking parokya lang. Okay, kung yung parokya mo, ilan po, Pads? 5,000. Malaki na yun. Diba? 5,000 times 0.0001. So kung 5,000, maghahanap ka lang isa. Approximately. Yun ang target mo. Kahit na isa laang. Hindi, okay. Ibig sabihin, Father, yung explanation kasi mas maganda na instead na by barangay, by parish. Kasi yun ang plano eh. Okay. Plano of action eh. So, ang plano of action natin, ang punto natin, it's kami bilang coordinator ng bawat parokya. Okay. Hindi kami nagtatrabaho by barangay eh. By barangay. By parish kami. Okay. So, ibig sabihin, yung situation... Yung konteksto yun ang gagamitin. Yes. Okay. So, pwede sinasabi ni Father na
with the menus of the parish context. Yung population sa parokya, pero yung constant natin, it will still be the same. Constant yun, because the estimate yun for 100,000 population. So, papatakan ng 0.00131. So, kung ano man yung population times 0.00131, nakukuha po yun. Yes po. Nagkakaroon tayo ng dalawang suggestion. One, dito sa parte, gagamit tayo ng barangay census. Okay, dito naman, gagamit tayo ng parish census. Okay. Makikita nyo, makukuha tayo ng barangay census kasi meron na silang datos. Kukuha tayo ng parish census kasi andun tayo sa konteksto ng parokya. Now, ang tanong ko, babalik ko po yung tanong, hindi ba natin pwedeng gamitin ang dalawang datos at paraan? Kumbaga, ang magiging baseline po natin, padre, mga parish, kasi wala tayong datos eh, as a parish, tama? Wala po tayong baseline data. Ang gagamitin natin, ang baseline data ng barangay. Pero, ang ating target ay yung target ng parokya. Okay ba yan? So, ang baseline dito natin ay barangay. Pero ang target natin ay yung target ng parokya. Precisely. Kasi sa konteksto ni Padre, iba. Yung iba naman, diba, ang cathedral po ng San Pablo, ilan ang barangay yan? Anim. Hindi, ang katedral lang, katedral. Labing-anim na barangay. So, dapat ang target nyo doon ay malalaman nyo ilan ang populasyon sa barangay A, B, C, D, E. Magko-compute kayo. Tapos, target sa itong barangay na to, tatlo. Target sa barangay B, tatlo. Target sa barangay C, dalawa. Ito total nyo ngayon. In other words, ang katedral ng San Pablo, ang target niya sa anim na barangay ay 15. Kung yun ang inyong total. Na may baseline tayo, pero ang ating target ay sa parokya. Nakukuha po natin? Okay na po lahat? Thank you. Okay. So, 16 ang barangay na San Pablo. Katedral. Okay. Yan po, ilang prosyento yan? Ilang ba total barangay ng San Pablo? 80. O, di meron kayo. 85 parishes, and then for the your parish, meron kayong 16. So, yung lahat ng parishes doon sa San Pablo, pagkatihan nyo yung 80 barangay. Ilang barangay? 80 barangay. 7 parokya, ang total barangay, yung pulit siya na ano, mga barangay sa atin, 80. So yung 80 barangays na yun ay hatiin sa 7 parish. Sa 7 parokya, 16. Sa iyo ilan? Sa iyo, ilang sakop na parish mo? Ng barangay na? Ilang barangay na sakop ng parish mo? Ilan? 3? O di? Ha? 7? O. Sa iyo, pito din. Okay? So pagdating doon sa nag-training na kayo sa inyong mga volunteers, diba, 7 barangay mo, meron kang 12 volunteer. Diba? 2 kada barangay. Sa iyo, 16, meron kang 32. Or pwedeng 16 lang. Depende sa populasyon. Kasi kung lang sa 200 lang naman ang tao doon sa barangay mo, o 300, hindi mo kailangan napakaraming volunteer. Huh? Otherwise, wala rin naman kayong pag-uusapan doon. Kapunti lang ang tao eh. Kung ang populasyon ay 500 o 1,000 na, then probably you need to volunteer. No? At medyo mahaba-haba yung nasasakupan, kilometro. Probably you need to volunteer.
Pero kung maliit lang na barangay, isa lang. Kasi may BH double yung kapangkasama dyan eh. Oo. Diba? Lahat ng barangay may BH double. So for the parish, may B, you only need one. Oh, yun. So kung walang BH double yun, then tayo yun. Okay? Ang problema kayo. Oh, yun. So yung 15, yun yung walang bang walang BH double yun. So, pwede na maglagay tayo ron ng dalawang volunteers ka. Pero may BHW ron. May barangay health worker doon. So dadagdagan lang probably natin ang isa from the parish, katulong niya. Katulong. Kasi meron kayong sariling ginagawa eh, yung mga katikis. BEC, yung pagtuturo ng katikismo, etc. Doon yung gagawin yung pag-aaral. Hindi naman kayo para magpunta sa community at pagturo. Doon sa inyong mga regular na gawain sa simbahan na meron kayong mga tinuturuan ng mga pamayanan o kabahayan, doon kayo magpapalaganap ng aral. Okay. Yes. So, kung ano man yung struktura na existing sa inyong area na sa tingin mo makakatulong, dito tayo. Okay? So, kung meron mga asosasyon, kuha ka isa. Ilang pa naman hinahawakan mo? Ilang tao ang sagot ng sa asosasyon? So, yun ganun, mga sistema. But anyway, ang pinag-uusapan pa rin natin, kasi dapat isa lang yung target, and the target should be, ito yung target ng ating RSU. Kasi tayo katulong lang, di ba? Ang pinag-uusapan natin, ang health center, nagtatarget yan base sa populasyon ng barangay. At kung ang labas ay tatlo, sa 2,500 na tao, times 0.00131, ang estimated yung studio positive ay 3 nung barangay 1. Yun po yung target natin sa barangay. Kung tayo ay maraming actors dyan, mayroong church, mayroong VHW, mayroong CHT, mayroong pang ibang grupo na tumutulong sa TV, then ang target nating lahat na tumutulong sa TV, yung tatlo na yan. At kung sino man ang makakita dyan, the bottom line is makita yung tatlo na yan at the end of the year. Kung sino man ang nakakita. Kung sa ating pagtulong, eh wala tayong nakita, pero nakita yung tatlo ng ibang players, good. Posible nga na itulong natin doon ay yung pagpapalaganap lang ng edukasyon. Na sa ating pagtuturo, yung mga tao nagpunta na sa health center ng pusa. Oo, isa lang. Mas madami pa sa tatlo. Sabi ko nga ho, estimated dyan, it could be lower or higher. Kaya kung marami, mas marami sa tatlo na nakita at the end of the year, may ibig sabihin lang, marami ang kaso ng tipo sa lugar. And we need to exert more effort para maghanap. Ngayon, after a year, tatlo lang talaga yung nakita natin, despite the pagtutulungan talaga, talagang pinag-ubayo ng pagtutulungan, tatlo talaga yung nakita natin. The estimate is true. Ngayon, kung nakita lang ay dalawa, ay, basta naghanap. Mahirap, dalawa lang ang nakita kasi hindi masyadong maghanap. Okay? So, ang plano na pinag-uusapan natin, ito ginagawa ito together with the health center. We do not plan alone. Oo. With the health center, kasi partnership po ito eh. So, ang kanilang ano, ang basis for planning ng health center, barangay. Kung ang isang health center may 4 na barangay, still, barangay muna, tapos pinoconsolidate niya doon sa catchment ng health center. So, barangay pa rin po ang ating reference. Yes po.
Sir, ang ibig sabihin mo ba ng naghanap ay nag-observe ka lang sa inyong mga kapilig sa paligiran o kasama o nagbabahay-bahay mo? Ganun ang trabaho na binibigay mo sa amin. Ano po, yung health check, yung ating barangay health workers, ang trabaho talaga niyan, mag-house to house, di ba? Okay. Tayong sa parokya, ang ating kailangang strategiya sa paghahanap is doon sa ating nasasakupan na mga kabahayan, di ba? Sa pagtuturo ng Biblia, di ba? Ginagather ninyo yung inyong mga pagkakapit bahay. At doon, nagtuturo kayo ng Biblia, katekismo, idadagdag ninyo yung teaching portion sa discussion. Eh, kung isang oras yung inyong ginugugol sa regular ninyong gawain, dagdagan mo lang ng mga 30 minutes to talk about TV. At habang kayo ay nag-uusap sa tungkol sa TV, posibleng yung mga tinuturoan doon ay may symptoms of TV. Or pag-uwi nila sa bahay because nakatanggap sila ng aral tungkol sa TV, tingnan nila yung kanilang kabahayan. Ang asawa ko ba ay iuupo? Ang anak ko ba ay iuupo? Etc. So doon nag-uumpisa yun. Ang kapitbahay ko ba ay narinig ko eh. Kung paano iuupo kanina madaling araw. Ganon. Pero yung puntahan, maging rutinaring trabaho na nagbabahay-bahay ka. Well, ganon ako. Mare, may inuubo ba sa mga anak mo? Hindi naman. Okay. So mag-uumpisa yun doon sa inyong regular na gawain. Kung meron kayong 10 na attendance every session ninyo ng Bible sharing or meeting, magkaintindi sila, magkaroon sila ng reflection pag-uwi nila sa bahay. Ang number one nilang client ay yung kasama nila sa bahay. Second is yung kanilang kapitbahay. Kung wala namang inuubo nung narinig ko sa immediate neighbor mo, kung wala siyang punta. And for sure, kung yan ay kasama doon sa iyong tinuturoan, kasama mo na yan doon sa akin. Yung mga ibang membro, pwede sabihin na, ay sila na narinig ko eh, na inuubo. So, from the learnings that you will get, doon sa sharing na gagawin niyo during your regular work, pag-uwi ninyo, magre-reflect na kayo. May reflection ng konti o may observation na gagawin. Yung ba mga ano po, ito na ito, ito, sasawa ko ba, ito, ito, mabuti nga sa kanya. Dalawa kasi dito. Kasi puyat siya ng puyat eh. Puro sa tongkit. Anyway. So, yun po yun. Yung trabaho ng PHW, yung trabaho nila yun. Yung atin, doon tayo sa atin. Parokyal work. Ikaw PHW ka. O, may tindagang trabaho. Dahil doon yung trabaho ko sa PHW plus your parokyal work in the parish. Okay. Yes. Ang may patakaran ng health center tungkol dyan eh. So, kung yan ay inyong kasamahan, tulungan natin siya kung hindi siya makiparoon na makipag-ugnayan sa health center bilang worker sa parish, saan ba na natin trabaho yan? Tulungan siya na ang ating objective is baka magpatuloy siya sa gamutan niya. So, kung ano man ang kailangan ng health center na requirement, tulungan natin siya. Pero nakikita ko sa regular na practice. Ayan nga. So, yun, tulungan natin siya sa ganung level. Ano? Basta ang ating layunin ay makapagpatuloy siya ng gamutan. Oo. So, kung kayo ay may makilala niyo naman yun, alam ng health center na ang Paris ay katulong, ay di pakikinggan kayo sa pagpapaliwanag sa katulong. So yes, na-observahan nyo na, may mga opportunity na kayo, di ba? Na yung mga nangyayari sa inyong community na parang point blank sila, no? Tugtog sa dinding,
hindi alam kung saan sa buong pagiging solution, then that is your opportunity. Tulungan sila. Okay? Going back to this session. Yes, sir? Oh, one more, and then I will proceed to my session. Na kumanap po ilang tao kung mayroong estimated nyo sputum capacity. Sa pagkat lumalabas po, kung ilan ang bilang doon sa isang barangay, mayo po sa halimbawa, isa po na pinagigawa ng kodiyan. Kaya siguro, halimbawa sa isang barangay, lumabas na mayroong tatlong mga nyo sputum capacity, yung mga barangay official, alam po nila at kilala at talastas nila kung sino yung mga tao na nakatira sa kanilang barangay. Yes. Kaya kanila po mapupuntahan kung sino, anong pamilya, yung po mga lahat talaga may sakit at mga bayad na inubok po. Kaya yung pinatutuwa... Ay, kung mataba, pwede yun. Meron din po. Kaya kami pinatutuwa dyan po sa formula na binigay nyo para matin namin matukoy kung ilan ang bilang sa isang barangay ayon sa number population. Salamat po. Yes, salamat po. Yes, ma'am. Siya na lang. Sige. Kami na po kasi sa pagiging po namin, naglalaro po sa isip namin na kung kagaya po ba ito na ang ating pong mga parish priest ay talaga pong from time po ito na inano ay well oriented na po or aware sa gagawin po namin na activities na to. Kasi sa mabibigay lang po sa amin last week nung letter biglaan. So, unlike po doon sa synod na ginawa namin na matagal na pong pinag-uusapan ng mga parish priest. So, ang tanong ko po kung kung talaga po na aware na or number mo pa. Alam mo ano, oriented na. And then, sa halimbawa, meron pa po kaming suggestion na halimbawa po nandito na po kami sa activity na to dahil nasa case finding nga po tayo and mag-a-assist. Ang kailangan daw po natin, di po ba mga organization or doon sa ating sinasaklawan ng mga kinakaaniban. So, kami po ba ay kukuha pa ng mga kasama para tumulong sa pagpapalaganap namin dito. At sabi nga po ay educator. So, paano po namin ito tuloy-tuloy na ipapalaganap? So, kayo pong nandito ngayon, kayo ang set of trainers. Okay? Kayo yung inaasahan na after this session, pag-uwi ninyo, ay kayo yung mag-train doon sa mga volunteers na i-identify. Yung pong detalye niyan, kung paano yung gagawin natin when we go back to our respective parishes. Mamayang hapon, meron tayong re-entry planning na gagawin. No? Yung issue of whether informed na ba yung parish ninyo, yung parish pastoral council about this work, ayan po ay makakasama sa re-entry plan. Kasi the first thing that you need to do when you go back to your respective parishes is to give orientation to your parish priest. Okay? Okay? Yun yun. And to your parish pastoral council. Yun yun. So, si Father Dan po ang magpapacilitate mamaya ng re-entry plan. Nakalagay na po roon ano yung step 1, step 2, step 3. And then you will just agree on the date when you intend to do that. No? When you plan to do that set of activities. But at the level of the CBCP, gagawin din po nila yan na ang alam po in other areas, nakakaroon ng presentation. No? And then pinapaliwanag yung programa. Father, ikaw na nga po sumagot dito. Kasi the question is, inform na ba yung parish priest about this? Mas maganda po tanongin natin yung mga nakausap ng mga parish. Yan, sila father. Oh.
Yan. Well, I think, balik naman po yung concert mo, mga, no? Kasi baka mamaya, pagdating dun, eh, sabihin ng pari, hindi niya alam. So, yeah, the pari speak, who received the, ano, the information. Okay, good morning po. Considering that this is already a good program para makapasok sa iba't ibang mga parokya, sa iba't ibang mga bikaryo. So sa aking palagay, paano nalarga ito dito sa dioceses ay sa pamamagitan ng Diocesan Healthcare Ministry. So, hamon po talaga yun sa dioceses at sa Diocesan Healthcare. Ngayon, ang maibibigay po sa inyo ng CBCBI, ato po kami para mag-assist ninyo paano man ang kailangan natin. Salamat. Para po sa assurance ng mga naririto,
Noon pong last General Assembly ng Diocese of San Pablo, noong February 16 po, nandun po lahat ang mga pare, inimbitahan po natin doon si Father Dan, at inintroduce po niya doon yung ito pong TV program. Kaya kung nandun po yung inyong parish priest, more or less alam na po yun ang inyong kapaparian, at lahat po ng parokya pinadala mo ng sulat tungkol po dito sa programa ito. So siguro po kung may mga follow-up na letters na kailangan gawin, nagawin po ulit natin. Okay. Hinahanap ko yung parokya po. Wala. Talento niya, di ba? Diba? Wala, no? Sige. Ako na lang si Father. Anyway, so sige po, let's proceed. At sabi nga natin, hindi naman ito yung unang pagkakataon na makikita-kita tayo. Ito lang yung una. Okay? Just the beginning. Okay. So, ang aming trabaho ngayon is i-share sa inyo yung aming nalalaman so that sa susunod, kayo naman yung magsishare ito sa inyo na. Hindi kasi natin sila pwedeng dalhin lahat dito eh. Ano? So, pinili kayo na may kakayanan, may oras, at may passion. Well, may passion kayo. Passion. So, may passion kayo sa trabaho. Okay? So, let's proceed. Okay? Ang ating pagsasagawa ng target barangay population. Ano? Kung ang inyong parokya ay sumasakop ng 16 na barangay, and therefore, yung volunteers na itatap ninyo, tuturuan ninyong gumawa ng pagpuplano sa barangay na sasakupan nila. At kayo bilang coordinator, kayo yung magkoconsolidate ngayon ng target ng inyong parokya in relation to the 16 barangays that your parish covered. Okay? So, yun yun. So, iaakyat yung consolidation sa parish level at ang unang-una, barangay. Okay? At yung target na yan ng barangay na 3.2, yan din po yung target ng RSU. Ngayon, kung marami kayong nagtatrabaho dyan, o sino man ang nakakuha doon sa tatlo, kung yung nakakuha ng isa, that is already 33% of the top 3, di ba? So, mas mataas siya doon sa 10% na hinahanap sa inyo ng gobyerno. Okay? Kung saan po yan, nakita niyo yung isa, then you contribute 10% to the total cases notified. Diba? Which is, you're already meeting the target of the government, at least 10%. No? So, ang importante, at the end of the day, at the end of the year, yan tatlo na yan nakita. Yung isa galing sa inyo, yung dalawa galing sa health center, at sa iba pang players. Mahirap lang kasi, tatlo na lang yan, ang dami nyo nagtatrabaho, wala kayong nakita. Diba? Talo yung barangay, diba? Okay, so isa yan. At lalo na pagka kayo ay nagtuturo, ay sinto-pines, 3 kids, okay? So, nakakita na ng dalawa o isa, medyo komportable ka, no? First quarter, may isa na namin nakita. Second quarter, third quarter, fourth quarter. At kung kumustahin yung PHWP, nakita na ba kayo? So, pag pinagsama yung performance ninyo, at the minimum, you find 3 cases. Eh kung 5 o 6, fine. Kasi hindi lang pala 3. Mas marami pala yung kaso. And you need to double your effort. Diba? To really saturate the area. Okay? Importante lang, meron kayong pinag-uumpisahan na 3. Kasi isa, maghanap kayo ng kaso, ano pang hahanapin namin? 3. Okay? And then, pag inakit mo yan doon sa parish level, ito pwede natin gamitin example, ito kasi is 25,000, this is times 10, of the 2,500. So, if you're talking of your parish covering 10 barangays at an average of 2,500 people per barangay, probably your total population is 25,000 and then you need to find an estimated cases of 33. Ganun pa rin yun. Okay. But the point is, paano mo makukuha yung 33? Okay?
So the next thing to do to know is para maka to compute for the estimated number of to be able to find the estimated cases useful to positive cases, i-multiply mo yan by 10. No? To compute for the estimated number of TB symptomatics is estimated symptomatics is equals to estimated NSP times 10. Okay? Kung meron ka tatlo na estimated useful to positive, multiply mo lang by 10. The total is 30. So, for 1 year, you need to find 30 TB symptomatics for you to be able to diagnose 3 sputum positive cases. Diba? Yan. So, at the municipal level, with an estimated cases of 33 NSP multiplied by 10, you need to find 330 TB symptomatics in your parish with 10 barangays of that population. Okay? So, 330. So, kung meron kang 20 volunteer in 10 barangays, plus the BHWs and the other actors in the area, ang pagtutulungan yung hanapin is 330. So, pwedeng monthly, nag-uusap yung inyong parish coordinator and the health center and quarterly. Nagko-compare notes. Ilan na ba nakita mo? Ilan. Then you add some them together. Nakikita niyo yung pagpapa. Okay? At the barangay level yan, binabalang naman natin, 3, times 10, 30. 30 lang pala. Diba? Simple, 30 lang. Bakit hindi nakikita? Diba? Imagine kung tatlo lang hinahanap mo and each yung divided by 3, yung isa is equivalent to 33%. Diba? So kung 100% ang iyong target in your barangay, finding the 3 estimated cases, dalawa lang ang nakita mo, that is only 66%. Baksak. Diba? Nakita mo isa lang, that is only 33%. Mas lalong baksak. Diba? So, klaro, na pag hindi ko pala nakita yung isa, 66% ang performance namin. So, dapat, kailangan makita namin talaga yung tatlo to get 100% performance. Okay? And for you to find these cases, kailangan makanap na ng symptomatics. Kasi yung symptomatics, yun yung ipapa-examine mo. Diba? Yun ang unang problema, yun ang ipapa-examine. So, kung wala kang nakikita symptomatics, wala kang ipapa-examine. And therefore, wala kang makikita positive cases. Diba? So, yun yung challenge sa atin. Ito, inuulit-ulit ko natin. Sabi nga sa raffle draw, the more entries you send, the more chances of winning. Okay. So kung wala kang ipinapadala ng symptomatic sa health center for examination, wala kang may makukuha positive cases. Diba? Kung raffle draw, isa lang ang entry mo, mahina ang chance. No? Kung sa TB, kung 330 ang entry mo, ang chance mo, you will find or detect 33 cases. Ngayon, kung hindi pa nakikita, the more symptomatics you find, yung chance of hitting this 33 is mataas. Or probably, since this is an estimated cases, probably in your area, baka more than 33. Or lower than 33. Assuming na nakita mo itong mga symptomatics na ito, and then walang 33 lumabas na positive, ang mahirap kung 33 at 330 ang target, ang nakita mo lang 150. Okay lang yun. Kung well, naghanap ka, wala ka talaga nakita. Ang mahirap kung 100, kalahati lang ang nakita ninyo, lahat kayo nagtulong-tulong, kasi hindi kayo puspusang naghanap. Diba? Talo nyo. Okay. So, yan. 330, and how will you find this 330? Okay. Again, before I proceed to that, this is another computation na basing on the old forms, ano? Yung 292 per 100,000 na incidence rate.
Kanina, sa positive lang, spiritual positive, ang ginagamit natin is 131 per 100,000 population. Then, with this formula, you find for at a population of 25,000, 33 yung estimated NSP mode. Using the old formula, 292 per 100,000, ganun din naman po yung population times 0.0092, yung all forms mo is 73 instead of 33. Dito sa all forms na ito, kasama na yung 33 dyan. Huh? Kasama na yung 33. But for purposes of ano lang ba, projecting for the estimated symptomatic, ginagamit natin yung NSP kasi mumultiply ko by 10. And then, at 330 na sputum, ano, symptomatics na hahanapin mo, yung chance niyan is makakita, 73 yung makikita mo no all forms, 33 sputum positive. Yung iba dyan ay pwedeng sputum negative but x-ray positive. Yung iba dyan ay relapse or medyo ilawag-lawag mo pa yung extrapulmonary na merong ibang pamamaraan ng pag-diagnose. No? But working at the 330 symptomatics, makikita mo yung forms of, all forms of TB. Sputum positive, sputum negative, x-ray positive, and then relapse. Okay? So, may klaro pa yung numero na pinag-uusapan.